What's up mga dabarkans! Welcome back po sa akin channel! Kamusta po kayo lahat? dot Mga dabarkans, kayo po ba ay may mga halaman din sa loob o labas ng ating tahanan? Ang ibabahagi ko po ngayon ay sampung halaman na nagdadala ng swerte kasaganahan kayamanan sa ating bahay na baka ay wala pa po kayo nito. Sampung maswerteng halaman na nagdudulot ng kayamanan, kalusugan, at pagmamahal sa iyong tahanan ang pagpili ng mga halaman ay nakasalalay sa aesthetics at pananaw na gusto mong likhain sa loob ng iyong tahanan. Siyempre, mayroong isyo sa laki at pagpapanatili. Tiyak na hindi na naisin ng isang tao na makita ang isang halaman na nolalanta dahil iyon ay lilikha ng isang pakiramdam ng negativity. Ang mga halaman sa loob ng sambahayan ay hindi lamang nagdaragdag ng kadalisayan sa hangin kundi pati na rin ang kayamanan, kalusugan at pagmamahal. Ang feng shui ay isang sining na tumatangkilik sa pagpapanatili ng mga halaman sa loob ng mga tahanan. Huwag mag-alala, kung sinimulan mo palang tuklasin ang mga kababalaghan ng hindi nakapipinsalang konseptong ito. Ang artikulong ito ay nag-aalok sa iyo ng isang insight sa ilan sa mga home-friendly na halaman na makakatulong sa iyong gumawa ng isang pandarambong sa pag-save ng ecological balance habang nagdadala din sa iyo ng isang masaganang dosis ng kapalaran. Narito ang ilang mga halaman na maaari mong panatilihin sa bahay para sa swerte. Isa, mga palad. Tiyak na maswerte ang mga panloob na halaman, ang mga palad ay mahusay na lumikha ng mga divider dahil sa kanilang manipis na laki. Nagiiniksyon sila ng kaunting natural na apela sa kanilang maangin at tropikal na pakiramdam. Bukod sa pag-akit ng magandang enerhiya, pinapagana ng mga palad ang anumang nawawalang elemento ng feng shui sa loob ng isang silid. Ang mga ito ay mahusay din sa pag-alis ng mga nakakapinsalang elemento ng alikabok mula sa mga carpet. Dalawa, Pechiria Money Tree. Bueno, lahat tayo ay pamilyar sa mito na, maswerte ang planta ng pera para sa tahanan. Gayunpaman, ang Pechiria Money Tree ay isang halaman na karaniwang ginagamit sa feng shui at pinaniniwala ang nagdudulot ng swerte at umaakit ng kayamanan katutubo sa Central at South America, may alamat na ang isang mahirap na magsasaka mula sa Taiwan ay nanalangin para sa kayamanan at natagpuan ang halaman na ito. Isinasaalang-alang ito bilang isang magandang tanda, ipinagbili niya sila upang kumita ng pera at yumaman. Ang mga puno ng pera ay madalas na tinirintas at upang makapasok ang swerte, kailangan ng isa na magkaroon ng tatlo hanggang limang nakatirintas na halaman. Pinapayuhan na umiwas sa numero apat. Dagdag pa rito, kailangang may lima o higit pang daliri ang mga dahon para swertehin. Tatlo, halaman ng pera. Gaano ka kadalas nagtanong sa mga tao ng, aling halaman ang maswerte para sa tahanan? At dumating ang pat ng sagot planta ng pera. Well, ayun sa feng shui, ang planta ng pera, bukod sa nagdadala ng swerte at pera ay nagkakasundo din ang pag-iral ng tao sa paligid. Kilalang may malalim na ugat at masiglang paglaki, ang halaman na ito ay nagpapalabas ng positibong enerhiya. Ang planta ng pera ay may makinis at bilugan na mga dahon na nakakumpul na ayon sa feng shui ay isang magandang tanda ng swerte. 4. Lucky Bamboo Ang kulturang asyano ay palaging itinuturing ang halamang kawayan bilang simbolo ng magandang kapalaran. Tinatawag ng mga inchik ang Lucky Bamboo bilang Fu Gui na may tatlong simbolo na nagsasaad ng Fu suerte at Fortune, Gui Power at Honor at Zu Bamboo. Ang Lucky Bamboo ay nagdudulot ng pagkakaisa sa loob ng limang pangunahing elemento ng feng shui apoy, lupa, kahoy, tubig at metal sa gayo ay nagtataglay at nag-aalaga ng mga positibong karanasan sa buhay. Kaya, siguraduhing mamuhunan ka sa maswerteng halaman ng kawayan para sa iyong tahanan. Ang pag-aayos ng halaman ay nagpapahiwatig din ng kapayapaan, kapalaran, kalusugan, pag-ibig at swerte na naaakit nito mainam na ilagay ang halaman sa silangan upang tumutok sa pamilya o sa timog silangan na siyang nukleus ng kayamanan. Ang highlight, syempre, ay na ito ay medyo mababa ang pagpapanatili, na ginagawa itong pinakamahusay na pagpipilian para sa mga hindi maaring gamitin ang kanilang mga berdeng kasanayan. 5. Halamang ahas Nakakatuwang tinutukoy bilang dila ng biyanan, ang halamang ahas kapag inilagay sa perfectong posisyon ay itinuturing na isang halaman ng swerte dahil sinisipsip nito ang mga nakalalasong gas mula sa hangin at inaalis ang mga lason. Pinuprotektahan ang mga residente mula sa negatibong chi. Ang halaman ay madalas na itinuturing sa feng shui circles bilang isang masamang halaman, ngunit kapag inilagay sa isang liblib na lugar sa isang mataong bahay, ang halaman ay nagbibigay ng isang malakas na positibong vibe sa kapaligiran. Ang halaman ay nagpapabuti din ng panloob na kalidad ng hangin sa pamamagitan ng pag-alis ng mga lason mula sa hangin. 6. Halamang Jade Ang isa pang halaman na may mga bilog na dahon, ang jade plant ay isang pinto sa kasaganaan at tagumpay. Tradisyonal na madalas na regalo sa mga may-ari ng mga negosyo, ang halaman ay katamtaman ng laki at angkop na ilagay sa pasukan din ng mga bahay ito ay may kakayahang umakit ng kayamanan at tagumpay kaya maaari itong ilagay sa pasukan ng mga bahay upang mapatunayang pabor sa mga may-ari ng bahay. Pito, Potted Orchids Isa sa pinakamagandang namumulaklak na halaman, ang mga orchid ay hindi lamang mga elemento ng disenyo. Ayon sa Feng Shui, ang mga orchid ay may natatanging kakayahan na magdala ng swerte at kapalaran sa pag-ibig. Ito ay nagpapalaki at nagpapayaman sa mga kasalukuyang relasyon at higit sa lahat ay pinahuhusay ang pagkakataon na makahanap ng pag-ibig at isang kapareha. Ang isa pang magandang pakinabang ay naglalabas sila ng oxygen sa gabi na nagbibigay ng magandang tulog sa gabi ng mga residente. 8. Tulsi o Basil Katutubo sa Asya, ang tulsi, na tinatawag na siyentipikong Osemam Sanctum ay ikinategorya sa ilalim ng pamilya ng mga halaman na Lamiaceae isang iginagalang na halaman sa subcontinent ng India at itinuturing na banal sa relihiyong Hindu, mayroong ilang mga varieties na magagamit sa merkado. Manjari, Lakshmi Tulsi, Krishna Tulasi, Ram Tulasi, Kapur Tulsi, Tritubo Tulsi ang ilan sa mga sambahayan sa India na matagal nang lumalaki at sinasamba. Walang alinlangan na si Tulsi ay mayroong napakalaking relihiyoso at mitolohiyang kahalagahan sa filosopiyang Hindu. Ngunit ang ugat ng kahalagahang ito ay ang mga katangian nito ng paglilinis, pagtanggal ng negatibong enerhiya, pagpatay ng bakterya at pagpapasigla ng positibo. Ito rin ay pinaniniwalaan na ang pagmumuni-muni sa harap ng halaman ay maaaring pukawin ang simbuyo ng damdamin sa mga tao at punan ang isang pakiramdam ng kalmado kapag ito ay kinakain. Sham, Peace Lily. Katutubo sa tropical na Americas, ang Peace Lily ayon sa Feng Shui ay itinuturing na isang fortune plant. Ito ay may kakayahang linisin ang lahat ng uri ng mga kontaminado sa kapaligiran. Pinakamahusay itong umuunlad sa lilam at nangangailangan ng kaunting liwanag. Ang halaman ay lumalaki din ng maayos sa artificial na liwanag na gumagawa ng mga puting bulaklak at kailangang didiligan ng humigit kumulang isang beses sa isang linggo. Dahil ito ay mababa ang maintenance at parehong kapansin-pansin sa apil, ito ay perpekto para sa mga puwang ng opisina at pati na rin ang mga tahanan. 10. Halamang goma, pangunahing kilala sa pagiging matipid at mapalad sa lugar ng kayamanan, ang planta ng goma ay maaaring ilagay sa anumang lugar upang mapatunay ang kapakipakinabang. Ang halaman ay may mga bilog na dahon, na itinuturing na simbolo ng pera at kasaganaan sa feng shui. Kapag inilagay sa bahay, ang halaman ay nagpapalaki ng kapalaran, kasaganaan at pagtaas ng kayamanan. Ayon sa feng shui, ang anumang tropikal na halaman ay tumutulong sa pag-alis ng mga lason mula sa hangin sa gayon ay nagpapasigla sa pagiging positibo, kasaganaan at kapayapaan. Ang pagiging berde ay isang pagpipilian at kalikasan sa anumang anyo, sa isang sarado o bukas na espasyo, ay nagdaragdag ng isang natatanging katangian sa espasyo sa paligid nito. Iyan po ang magagawa ng sampung halaman sa atin bahay. Maswerte po kayo kung meron kayo ng isa o higit pa sa mga nabanggit sa video. Muli kung bago pa lang kayo sa atin channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pakilike na rin ninyo.